Bakit hinahanap mo si Bak? Ano meron? Hindi niya pa ba nakwento sa'yo? Nag-inuman kami. Ano? Nag-inom kayo? Saan kayo nag-inom? Ba't di man lang niya sinabi sa akin? Ba't niya naman sasabihin sa'yo? Alam mo, Andres, nalasing siya. La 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 la. Wala kay, lumabas ka ni Tapang kapit gumatang pang sigang ha. Oo, sige. Siya pala. Sigang lang magayang ki. Kahit kailan talaga, Andres, mutalang ka talaga. Lakas talaga ng tama mo, no? Makatawa ka naman, bagas. Bakit anong ginagawa mo dito? Wala, nakatambay lang. Bakit? Ikaw, anong gagawin mo dito? Natural, bibili. Tindahan to eh. Himala, hindi mo kasama si Baak. Bakit hinahanap mo si Bak? Ano meron? Hindi niya pa ba nakwento sa'yo? Nag-inuman kami. Ano? Nag-inom kayo? Saan kayo nag-inom? Ba't di man lang niya sinabi sa akin? Ba't niya naman sasabihin sa'yo? Alam mo, Andres, nalasing siya. Bakit? May bago ba daw? Lagi naman lasing yon. Hindi. Ngayon ko lang siya nakitang sobrang kalasingan niya. Alam mo, Andres, may nakita ako sa kanya. Ano naman nakita mo sa kanya? Yung ano niya, Andres. Judes pala siya. Ang cute. Nakyukyutan ka na doon? Diyos na nga lang, cute pa. Basta, nakikyutan nga ako eh. Eh di wow. Pagatan. Ano sinigang niyaw? Te. La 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 la. Nice. Balimpate, sayang. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la. Doon ka na lang sa kabila bumili. Wala namang tao dyan. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Kaya kong maghintay hanggang gabi dito. Bahala ka. La la la. La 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 la. La la la. Nay, yung Mercedes ko aji ah. Saktong-sakto. Nice. Hi Mercedes. Flowers for you. Advance happy Valentine's. Nice. Ako na talaga, pinaganda mo. Nyata Valentine's na? Hindi ka mo mapapahal. Huwag tugko niya natin sa sabong. Andres, bibigyan ako ng bulaklak. Ano ako, patay na? Kapag kami nagadungitid mo nga sabong, tapos ata nagpatungan pa, galon. Nyata baka tapay ango natin nga lasong. At lang kurti budget ko. At lang tinakayanak. Okay. Huwag mo na siyang kausapin, Andres. Pauwiin mo na. Kung ako sa'yo, tanggapin mo na. Minsan lang magbigay ng bulaklak yan. Sige na, huwag ka nang maya. Mercedes ko, saan ka pupunta?
Mercedes O, flowers for you. Gusto kong magpaliwanag sa'yo, nung di kinakausap, di inaasahan diringgin mo, napatingala sa ulan. Alam kong nasaktan na naman kita, ngunit di ko naman sinasadya. Hindi na mauulit sinta, sana'y maniwala ka. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano ang gagawin para lamang sa'yo. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano ang gagawin para lamang sa'yo. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano'y gagawin para lamang sa'yo. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano'y gagawin para lamang sa'yo. Sabihin mo na! Dan! Buti na lang hindi ko na siya binalikan. Ang lakas talaga ng tama. Mercedes ko, tanggapin mo naman tong bulaklak ko. Mercedes ko, mahal na mahal kita. Hindi ko kayang wala ka. Pawandang mo ito, panandan. Mercedes ko!